palaging landian ang gusto niyang pag-usapan. So, kung baga, ganito, usap na kayo, ganyan-ganyan, getting to know each other, mga ganyan-ganyang usapan, di ba? And, biglang sasabihin na uh, gan gagabi sa, kan sa kanila, and he's or she's feeling alone, mga ganyan-ganyan. Yan, -ganyan. <laughs> alam na this, mga peeps, ha? Kaya kabahan na kayo. <laughs> Mga peeves, welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit your din, notification bell of being updated if I have a new upload. My name is Kate and you are watching Humolas TV. One eternity later. So I'm back, mga peeps. Mga 10 days day na hindi ako uplo up upload <laughs> 10 days din na day na upload kasi... Busy. Busy daw. So, yun na nga mga peeps ha. Bale, meron na naman tayong panibagong vlog for today. And before I start my vlog, shoutout ko lang muna si Ate Mel sa mga sulit na taga-subaybay ng ating aking mga vlog, taga-subaybay ng aking mga advices about LDR. So, shoutout sa inyong lahat ng bonggang-bongga for today's vlog, mga peeps, is mga signs na babaero yung kachat mo. So, check it out! A few moments later. So, yun na nga, mga peeps, ha? Let's start! So, ano ba tawag dito? For today's vlog, I know na you're here right now. Kasi, na-curious ka kung ano nga ba yung mga signs na babaero yung kachat mo. Wait ayusin natin yung buhok, Charla. <laughs> kung, ano ba, kung ano nga ba yung mga signs na babaero yung ka mate mo. So, kung yun ang gusto mong malaman, you're in the right channel, Charla. <laughs> so, yun na nga mga babes, ha. Let's start na. Bali, six lang na signs na babaero yung ka-chat mo. And again, or babaero, or, or ka kapag babae is, Playgirl, try lang. So, ayun na nga, yung, kasi meron din namang mga, ay, sa may mga viewers, ay, I was surprised, mga peeps, ha, na may mga viewers din pala ako na mga lalaki din na nag-message sa akin na may mga ka-LDR din pala sila na mga afam na babae. So, para sa lahat to, ha, in general na siya, babaero or playgirl yung kachat mo. So, number one is, Marami siyang naging ex-girlfriend or a boyfriend. So, isang sign yan mga pipsa, ang matinong lalaki or ang matinong babae na ka-LDR mo, konti lang yung mga naging ex niyan. Kasi isipin mo, hello mga pips, it's very obvious na kapag biruin mo, pag, nag, pag 20 or 10 yung naging ex niya, sumatik mga pips playgirl or babaero yang ka-chatmate -ka mo. Number two is, hindi siya nag-a-update sa'yo. Yung, as in, wala siyang alam mga pins. Wala siyang pakialam at all na kung ano yung mga nangyayari sa buhay niya is hindi siya nag-a-update sa'yo. And, hindi man lang siya, hindi man lang niya makuwang ma-share sa'yo kung anong ginawa niya that day, kung anong, kung buhay pa ba siya or humihinga pa ba siya. <laughs> in, wala siyang update mga peeps. Hindi siya nag update sa sa'yo. Kasi nga, busy din siya kaka-update sa ibang kachat niya. It really hurts Ang magmahal lang galito Kung sino pang Forget Char <laughs> <Tiyar lang. laughs> So pero nangyayari ito mga peeps Tumatawa lang ako Pero pero nangyayari din ito ha As so, in Na experience ko din ito dati mga peeps So number 3 na tayo So number 3 naman is madalas siyang magbigay ng compliment. Yung, yeah, I know na, kumbaga, kapag compliment tayo ng, ng taong gusto natin, or yung ka-LDR na gusto natin, so, syempre, yung heart natin is tumitibok-tibok. <laughs> kapag, kapag compliment tayo, I know na, na, kumbaga, kinikilig tayo pag nakaka, nakaka, ano ba tawag doon? Um, nakakarinig tayo ng mga compliment galing sa mga taong gusto natin. Pero kapag palagi yung compliment niya sa iyo mga peeps, sa hello, kabahan ka na. It's not normal. Siyempre, <laughs> kinakomplement ka kanya palagi kasi gusto niya na mahulog or makuha yung loob mo at mahulog ka sa kanya. So, red flag mga peeps ha. Okay lang na mag-compliment siya sa'yo. Pero kapag palagi, nako, oops, hinay-hinay, hinay-hinay lang kayo dyan. Kasi pag mga ganyan, red flag, playgirl or babaero yung ka-chatmate mo. Number four is palaging eto, eto, relate na relate talaga ako dito, mga babes. And then, meron din naman akong mga subscriber or mga viewers na nagme message sila sa akin na ganito, ha? na isang red flag din siya na babaero or play girl kasi kadalasan sa mga ay, ayaw ko namang mag-criticize mag sa mga babaeng afam ha pero meron din naman talagang mga babaeng afam na nakikipag din sa mga Pinoy na lalaki and ganito sila ha so yun na nga mga pips ha so number four is palaging landian ang gusto niyang pag-usapan. So, kumbaga, ganito, usap na kayo, ganyan-ganyan, getting to know each other, mga ganyan-ganyang usapan, ba? Diba? And, biglang sasabihin na uh, gan gabi sa, kan sa, kanila, and he's or she's feeling alone, mga ganyan-ganyan. Yun, -ganyan. <laughs> alam na this, mga peeps, ha? Kaya kabahan na kayo. <laughs> kapag mga ganyang usapan, and okay lang naman, yes, it's normal na, it's normal to talk about sex sometimes sa KLDR. It's normal mga pipsa, normal lang tal talaga yan. Kasi napag-usapan din namin yan dati ni Banana, na, ni Banana, sa mga bagong viewers, ha, si Banana na tinatawag ko is yung asawa ko. So, napag-uusapan napag din namin yan dati ni Banana, mga pips. Normal lang siya. Siyempre, curious sila kung V ka pa ba, or virgin ka pa ba, or ganyan, ganyan, ganyan. So, okay lang pag-usapan, ha? Pero kapag palagi niyang ini-insist, iyon, matik. <laughs> matik na, iba yung gusto niya mga peeps. Hindi sincere or hindi serious relationship, kundi kalandian. <laughs> Number five is eto din. Ganito, meron ding mga babaeng afam na gumagawa ng ganito, ha? Or pero kadalasan talaga gumagawa ng ganito is yung mga lalaki na afam, yung yung hindi ser seryoso, ha? As in, iba yung gusto niya sa iyo. So eto, nag o offer siya ngayon ng kung ano-ano. Meron na akong mga viewers na nag-message sa akin na ganito yung offer nila, ha? Na pagpapag-aralin siya or siya yung magbabayad ng every ma ng monthly ng no? apartment or nung bahay na, na tinitanhan niya, ganyan, ganyan. Kung kumbaga, or sasabihin na, yun, pupuntahan ka niya sa Pinas, then mag-spend daw, kayo ng, mag daw kayo ng time together, ha? Plus, padadalhan kanya ngayon ng monthly na allowance. So, mag-ingat-ingat din kayo sa mga ganyang mga offer, mga peeps, ha? Kapag babaeng nag-offer sa iyo sa iyo ng ganyan, swerte ka, char. <laughs> Kasi lalaki ka. <laughs> Pero pag babae, pag babae ha, kapag yung yung afam na lalaki ang nag-offer sa iyo ng ganyan, kabahan ka na mga pipsa Kasi hindi siya normal. Merong merong mga mga case na mga case talaga, case clo. May mga case na yung mga one week pa lang kayong nagkakilala, and pinadalhan ka na niya agad, pwede, pwede naman na ganun, mga pipsa na gusto niyang i-prove na sincere siya sa'yo and wala siyang hinihingin kapalit. But okay yan mga pips ha. Pero yung mga offer na ganyan-ganyan na gano'n. Tapos biglang, whoops, humingi ng nude na photos. <laughs> Kaya yun, kabahan ka na mga pips. So, doon na tayo sa number 6. Sa last na tayo is wala ka talagang alam as in walang, as in zero mga pips. As in, as in zero wala kang alam tungkol sa kanya hindi mo alam yung buong pangalan niya alam yung alam mo lang yung nickname niya or minsan pa nga hindi mo alam kung totoong nickname ba talaga yung ginamit niya kasi nga babaero siya or playgirl siya or iba yung intention niya sa'yo or scammer siya. So, kapag wala kang alam tungkol sa kanya and marami siyang paliwanag na ganito, ganito, hindi niya pwedeng sabihin kasi privacy sa company nila. Naku mga pips, Huwag kang maniwala sa mga ganyana. ganyan na kaya ka-privacy sa company nila and hindi kailangan ipaalam yung pangalan niya. Hello, ano yon So, pag ganyan mga peeps, huwag na huwag kayong maniwala agad. Sinasabi ko sa inyo, matik na hindi yan seryoso sa'yo kasi nga hindi nga man lang niya makuhang sabihin sa'yo yung totoong pangalan niya. Kapag ganyan, let's celebrate char <laughs> Goodbye mga So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.